Hello po. Browser ko, no? Silent lang yan. Silent lang ako. Salamat sa pagdalaw. Salamat sa pagdalaw, ha. Silent lang. Gabi na kasi ito eh. Mga kasama ko si tulog na eh. Silent ko lang yung CP ko. Salamat sa pagdalaw, ha.
Hi, anilibot sa kagahapon. Maraming salamat. Kita pa ako dyan. Sino? May sumisilip. Kita pa rin yung sumisilip. Proud siya ganon. Stiho. Kita pa yung sumisilip dyan? Hindi naman ah. Maraming salamat sa pagpunta. Proud Surigao nun. Aninipat sa hapon. Maraming salamat sa suporta. Elisa Doms, maraming salamat sa support. Angelis, maraming salamat. Proud Surigao, salamat sa pag-stay. Maraming salamat sa pag-stay nyo. Maraming salamat sa support. Elisa Doms, kayon Joselis, maraming salamat. Proud Surigao nun. Maraming salamat sa pag-stay. Proud Surigao nun. Kailan ka mag-ilis ang Proud Surigao nun? At nang mabisita din kita sa bahay mo. Silent lang din, anime. Sige. Ano oras? Ano oras? Pareho tayo, nakakaano sa bunganga pag mag-iyaw-iyaw sa kamera.
Mga ano oras yung ano mo, ilis mo para mabisita ko rin. Buti ito kahit nakahiga ka. Hindi. Sige. Message mo na ako pag ano. Para mabisita din kita, mag-ilis ka. Magtulungan tayo. Mahirap mag-yoyo. Tapos wala pang tao. Mahirap. Buti sila kung maraming tao eh. Okay lang. Ay, konti lang, mahirap. Hindi mo alam kung anong sabihin eh. Saan bansa ka, Ma'am Proud Surigao nun? Yung iba talaga masipag. Kaya talaga anong oras nag-ALS para lang makakuha ng ano, WH. Diyan ka sa Pinas, kala ko sa ibang bansa ka na. Saan ka dyan sa atin, sa Pinas? Bisaya. Bukas parang may nakita ko rin ng bagong mga kanta eh. I-play ko na lang ulit bukas ha. Sa Bulacan ako. Saan sa Bulacan dyan? Alam ko yung Bulacan eh. Maraming salamat Ma'am Giselle sa support mo ha. Maraming salamat. Del Monte, Bulacan. Lapit sa may simbahan. Bago ko pa lang pala dyan. Sa Pampalay. So ano lang yan, Del Monte. Tapos papunta lang sa Pampalay yan. Santa Maria. Malapit lang yan Santa Maria. Kapag sa Lentil is wala talagang nadalo kasi iba ng isda. Wala talaga. Dapat may ninja ka. Kung may ninja ka ng ano, mga 3, ayos po. Gano'n naman talaga eh. Pag wala ka naman isda, alis talaga sila. Maliban na lang sa mga kaibigan mo talaga yung sumusuporta sa'yo talaga. Kahit naka-silent ka, nandyan sila nakasuporta sa'yo. Dapat may mga kaibigan ka talaga na ano, yung tutulong din sa'yo.
Oo nga, hindi nga ako makapangisda ngayon kasi parang sobra yata yung mga sinubscribe ko hindi nakabalik pa. Kaya hindi ako makapangisda. Kailangan balance yung oras at saka yung subscriber. Bukas ipi-play ko yung bago mong kanta. Hindi. Lang din ako sa presa. Hindi pa naman ako nakaabot ng 1,000 eh. Subok-subok ka lang to sa akin eh. Magaling. Bilisin ang account, punta ka sa home mo, alisin mo ang mga ninja. Hindi ko alam yun eh. Sa Chrome home account, sa home, alisin. Paano mo malaman yung yung sinubscribe mo tapos yung hindi ka naman sinubscribe ah? Paano mo malaman na ninja yun? Wait, di mo makita mo lahat dun. Wait, yung lang. Mamaya hanapin mo, mamaya pagkatapos ko. Maraming salamat ha. Wait, yung oras sa Pinas. Baka matulog ka na, tulog ka lang dyan ha. Yung mga konti lang video saka saging alisin mo na. Isasayin mo na, ganun ginawa ko kaya makababayad na ako. Ganun pala yun. Sige na. Na oras na dyan sa atin ngayon ay 7:19, 12, alas 3 na yata yan sa atin ngayon. Tulog ko na lang ulit, walang problema sa akin ha. O kasi piplay ko yung yung mga bago mong kanta para may nakita ko kanina eh. Yung mga old song maganda pakinggan eh. Maraming salamat sa pagbisita sa ilis ko ha. Ang dami ang classmate na bibigay sa akin. Linisin ko muna yung yung iba. Dito sa YT talaga natin sila viewer eh. Kaya LS lang muna. Kunti pa lang ako, wala pa akong 50 yata oras ko. Bago pa lang din kasi ako eh. Makita doon. Buburahin ko yung iba.
Yan, subs ko. Ako 75% ang viewer ko. Hindi ko friend dito sa YT. Siyempre nag-ano ka lang din para makahabol ka ng 1,000k kahit di mo kaibigan. Sige lang na subscribe para makakuha ka ng 1,000 eh. Sa FB ako nakakuha ng viewers, share ko, post ko. Pwede rin naman eh. I-share mo yung post mo sa FB. Marami. Automatic naman yan eh. Sa YouTube galing. Bilang din naman yan eh. Yung ganun din ako, yung kaso konti lang kasi mga TikTok, konti lang naman oras pala. Kala ko marami, konti lang din pala. 15 minutes. Wala na. Pangit yung TikTok eh. Dapat video talaga yung matagal. Yung mga 5 minutes, 7 minutes, dapat mga ganyan na. Para maraming oras. Katulad yung mga kanta, mga 3 minutes, 4 minutes yata yung kanta mo, di ba? 5 minutes. Yan, makakaano ka ng oras, makakarami ka dyan. Kung mga TikTok lang, wala eh. Lahat ng Indian na mag-add friend sa akin, accept ko para may bara. Indian. Pwede naman eh. Para-paraan lang. Lapit na ka magkalating oras Nandiyan ka pa rin, hindi mo ako iniwan. Baka may gagawin ka dyan, okay lang walang problema sa akin. Hindi na ako namili, basta accept ko sila. Kaso sa messenger, ignore ko. Importante yan, makakuha kang view. Kung makakuha kang view, okay na yun. Makapanood lang ng isang beses, di 5 minutes na rin yun, 4 minutes. Mahirap lang ang bis dito sa YT kasi di naman tayo artista. Oo nga, mahirap talaga. Kailangan mo talaga mag-ilis. Kailangan mo gumawa ng mag-viral na video para hindi ka na mag-ilis. Kailangan mo talaga paghirapan yung view, what WH mo dito eh. Sa subscriber, mabilis lang sana yung mahirap yung WH.
Maliban lang kung marami kang kaibigan na ano, yung lagi watch yung video mo. Ako may mga kaibigan ako na ano na iba. Kaso, yung iba monetize na, yung iba hindi pa. Tinutulungan din nila ako watch ng video. Nakakalating oras na ako, mag-isang oras lang ako, tama na ako. Makukuha din natin yan. Tsaga-tsaga lang. Ako wala naman ako talaga interest nito Kaso dumating itong lockdown. Walang trabaho, walang ginagawa dito, kaya libag-libag lang. Ito lang libangan ko. Wala talaga akong plano nito dati. Ngayon ako nagka-interest ng lockdown kasi walang ginagawa dito. Ako din parang nagkataon lang din. Oo nga, ngayon lang kasi wala tayong ginagawa, kaya iniisip natin to puro mga small upload ko. Mahilig ako mag small. Gani. Oo nga, maganda yung kanta mo mga old song pero maganda siya, maganda pakinggan. Tapos yung iba yung Visayan song. Ako gusto ko rin sana mag-Ismail, kaso pangit yung boses ko Kaya tsaga-tsaga lang ang video, kahit pangit na video, ina-upload ko na lang para may views lang. Hindi ako mahilig sa mga bago. Maganda nga pakinggan yung yung mga luma Gusto ko rin yung mga luma. Parang talaga yung lyrics niya, maganda talaga pakinggan. Ngayon bago ngayon, parang maganda talaga yung lyrics niya. Tagos sa puso. Bukas panoorin ko ulit yung kanta mo. Nakita ko may bago kang upload Bisaya. Oo, ko Ilonggo ako. Kapis ako. Aswang. Kaya-intindi ako ng salita ng Bisaya, kaso hindi ako makapagsalita ng Bisaya. Konti lang Bisaya akong salita. Pero naintindihan ko yung sabi nyo. Di ba Bisaya ka? Surigao. Salamat sa Ilonggo. Bisaya nga rin. Bisaya rin naman kami, kaso Ilonggo lang yung salita namin. Marunong ko naman kumanta. Pangit ang boses ko. First time ko naging ginawa yun, nahiya nga ako Dapat buburahin ko na sana kaso may views na, sayang yung views
Isa lang kasi gamit kong ano eh. Ay, anilipot sa gahapon in the house. Mahirap online nakakanta kaysa actual. Oo, mahirap. Mahirap lang online. Maraming salamat, Ma'am Giselles. Restiho mo. Maraming salamat. Proud sa ligaw nun. Support. Yan, Bisaya rin yan si ano. Magkakilala na ba kayo ni Ma'am Giselles? Proud sa ligaw nun. Bisaya din yan eh. Elisa Doms, maraming salamat. In the house. Maraming salamat. Proud sa ligaw nun. Stay home. Kahapon ako ng kalahating oras ah. Ma'am Giselles, ano yung pangalan niya? Ma'am Giselles, yan ang tumutulong sa akin. Mabait yung kaibigan ko na yun eh. Ma'am Giselles, si ano, Proud Surigao noon. Bisaya din yan. Taga Surigao. Kalahi din natin. Baka hindi pa kayo magkadikit. Yan tumutulong sa akin. Mga ninja na lang kasi yan eh. Yung isa lang yan siya. Elisa Doms. Yung Aninipot. Tsaka yung meron pa yung Athena eh. Ang dami niyang ninja. Pero yung ninja niya legit naman yan eh. Yan tumutulong sa akin. Busy siguro siya kaya ng mga ninja na lang ano. Bigay niya sa akin. Pero yung mga ninja niya ayos yan. Tig isa-isa bawat isang gadget. Isang ninja, hindi yung ano. Ito lang talaga account ko. Pareho tayo, yan lang din account ko, isa lang din. Isa lang kasi gadget ko eh. Maganda rin yung may ninja ka. Kahit manood ka tapos itutok mo sa'yo, mga dalawang ninja mo, malaki lang bigay sa'yo ng oras eh. Kaysa wala kang ninja na nanonood sa'yo. Sa akin nga kanina, 2 oras kung silent, binigay sa akin, ano lang yun? 5 minuto. Wala kasing view. Kasi pag natapos tong lockdown, bibili rin ako ng isa para may suporta yung isa. Depende kasi kung may views ka, malaki. Kahapon kapag may views ka, may nanood sa'yo, kahit ninja mo lang, malaki rin bigay sa'yo eh. Pero kung wala kang nanonood sa'yo na nakatutok sa'yo, konti lang. Sa akin kanina, 2 oras ko, walang nanonood sa akin eh. Bigyan lang ko ng 5 minuto lang yata. Wala pa sa oras binigay. Pero kung may nanonood sa'yo, kahapon, may nanonood sa akin mga 10 yata sila. Isang oras ko, binigyan ako ng 4.8. Isang oras lang yun.
12 hours ang pinakamababa. Sa akin kasi kahit naman wala ako is kahit paano 24 hours may pumapasok sa akin 12 hours. Oo, grabe 24 hours babad. Okay na yan 12 hours kaysa wala. Araw-araw may 12 hours ka, pwede na yan ha. Mas maganda talaga pag may nanonood sa'yo. Naka-live ka tapos may nanonood 1 oras. Bigyan ka ng 4 na oras. Ganyan. Kung sa diretso ka na sa YT, 5 oras na binibigay sa isang isang oras mo. LS. Basta may nanonood sa'yo. 10 oras agad binibigay sa'yo. Ay 5 oras sa isang oras. Minsan lang may pumasok sa akin 50 hour na 50 hour. Okay na yun 50 hour ha. Mabuti may nagbe-playlist din sa'yo. May mga kaibigan ako sa ibang nag-playlist sa akin. May ano ka ba? May playlist ka ra? Tinitingnan ko ba yung playlist mo mamaya, titignan ko. Hindi mo na ako magtatagal ito mga lang siguro. Isang oras, pwede na. Subok naman to sa akin. Malaki din tulong ang play ng mga friendly sila, YouTuber friend ko. Oo. Iba talaga pag may kaibigan ka talaga. Maasahan mong kaibigan. Tutulong sa'yo. Kunti na lang siguro yung kulang mo sa double H mo na. Ilan na lang kulang sa double H mo. Mampalot si Rigonon. Kunti pa daw ko, nag-umpisa pa ako. Nag-delete ako ng 35. Pag mag-delete ka ng video mo, baka malaki din mabawas sa'yo pag mag-delete ka. Kung may mga views na yun. Ganun daw yun eh. Sabi nila wag daw mag-delete kahit isang video. Kasi malaki daw yung bawas ng WH pag mag-delete ka. Yun lang din sabi nila. Ano yan? May nabawas ba sa WH mo nung nag-delete ka?
doon. Kaya nag-umpisa ulit. Marami pa lang nabawas sa'yo. Knockdown lahat. Meron talaga daw yan. Kahit isa lang daw buburahin mo dyan, malaki daw mabawas sa WH mo Kahit isa lang daw. Mo, play ko rin yung mga video mo. Baka mamaya, bago ko matulog. I-play ka rin. Kahit paano makatulong din ako. Isang umpisa ako WH ko. Okay lang maraming salamat sa estimate mo Ganun lang tayo Sports of lang ko. Tulungan na lang tayo para matapos natin. Mahirap pag isa lang. Mahirap talaga. Ginagamit ko na sa LS tapos gagamitin mo. Maganda talaga yung iba Yung gadget nila 4 kahit paano open nila. Maraming salamat Rosalie Ganon. Kung may gagawin ka lang dyan, okay lang. Walang problema sa akin Salamat sa pagsama mo sa akin. Malapit na ako mag-1 oras. Maraming salamat talaga. Hindi din ako nag-playlist sa mga friend ko. Dito sa list lang ako dumadalo sa kanila. Ganun talaga Pag isa lang kasi gadget natin, ganun lang. Kung mga kaibigan ko lang din tumutulong sa akin. Konti pa lang yung ako, WH ko, bago pa lang ako, wala pa ako 1 buwan simula dito mag 1 buwan pa lang din. 25 ako nang simula noon. Nagbakan ko Ngayon 25 na rin. Isang buwan pa lang ako dito. Ganoon talaga pag isa gamit mo. Yaan mo pag dikit kita doon sa Bisaya din nga kaibigan ko kay mama Yabs Cabrera kay Ma'am Yabs pakilala kita doon. Yan, makakatulong sa atin yan. Hindi mo ba kilala yan si Yabs basta yan, Yabs in Kuwait. Tsaga lang tayo makukuha rin natin yan. Ipakilala kita doon kay Ma'am Yabs. Ganun tumutulong sa akin sila sa WH ko Sige, pag kita message. Kanina katatapos na lang din mag-ilis
Yun, ano yun, nagbibigay ng ano yun sa akin, WH. 4 kasi yung gadget niya eh. Kaya pag mag-LS siya, lahat piniplay niya. Yung nag-attend ng LS niya, piniplay niya. 3 oras, ganyan. 3 oras, 5 oras. 5 oras yung ano niya, play. Ano ko sa yung pangalan mamaya. Ipasa ko sa iyo yung pangalan niya. Bisaya din yun. Mga kaibigan ko mga Bisaya din eh. Meron ako dito 3 friend nag-playlist sa akin araw-araw sa LS nila. Ako nakatutok din kapag Moni sa harang ako naglaro. Ganun lang din naman. Nakatulong din naman tayo sa kanila, ng mga Moni sa ano nila sa harang. Diyan ka videos. Ayan pala. Ayan pala si Ma'am Janica. Si Ma'am Janica, si Proud Surigao nun. Bisdak man na. Namo niya, amo na sa ako nagatulong Proud Surigao nun si Ma'am Janica Cabaya. Dikitan mo na yan, si Ma'am. Matulungin talaga yung tao na yan. Videos nalit ako. Walang problema, Janica Cabaya. Ma'am Janica, yan si Proud Surigao nun, Bisdak. Ma'am, lista mo yan si Ma'am Janica Cabaya. Yan makatulong sa atin yan. Basta maka-attend ka ng LS niya, i-play ka na agad yan. Ano nga ma'am, ano pangalan? Yabs in Kuwait yung ano niya yung ano niya talaga, ginagamit niya mga LS, Yabs in Kuwait. Si yung Yabs sa dulo in Kuwait. Aninipot sa kahagapon, stay in the house. Baka may mga ginagawa kayo dyan, gawa lang kayo dyan. Walang problema sa akin. Maraming salamat sa suporta nyo, Ma'am Idol Liseles, kay Ma'am Yabs, kay Ma'am Proud Surigao nun. Maraming salamat. Stay in the house Nakakaano yung natawa ko sa profile pic mo, Ma'am Aninipot sa kagahapon. Yung mga Bisaya na, mga Bisdak. Yan si Ma'am Gisilis, Bisaya din to. Ma'am Proud Surigao nun. Yan ang makakatulong sa akin. Magkakaibigan yan. Magkakaibigan dalawa na yan. Hindi kita naman si Ma'am Janica, Ma'am Proud Surigao nun. Laki may natulong sa atin yan. So, maraming salamat sa mga video lang dyan. Maraming salamat. Malapit na mag-1 oras. Maraming salamat sa Stay Home. Video. Tambay lang daw. Sige, tambay lang kayo dyan. Sige ma'am, maraming salamat Proud Surigao na maraming salamat. Maraming salamat hanggang sa muli.
Maraming salamat Ma'am Rodrigo na maraming salamat. Daghang salamat gid. Kabaro man ko sulti sang Bisaya. Gamay ra. Hindi gid sang daghan dako ang istorya. Kaintindir ako sang Bisaya pero hindi ko kabalo maghambal. Gamay ra. Joter. Siya ni. Pabuting ko na muna hanggang 3 AM. Ano yung 3 AM? Baka dumating na si Toto Dexter, siya na yung mag-ilis. Maraming salamat, Rodrigo, na napabuti mo 3 AM. 4 minutes na lang, mag-isang oras na ako. Maraming salamat dyan sa pabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat sa inyo.
Stay home. Salamat. Salamat, proud sila ikaw nun. Stay home, friend.
Maraming salamat sa pag-stay. Hindi po at sa gahapon. Malapit na rin ang matapos. 11 minutes na lang. Para maging 2 oras ako.